magre-repair tayo ng steering pump. May tagas na kasi. Doon sa huli kong in-upload, sinabi ko na may tagas yung aking steering pump. Bakit ba nagkatagas yung aking steering pump? Ang pinagdududahan ko dito, yung uh, nawala kong tornilyo. Dito, kung natatandaan nyo na naka-experience yung misis ko ng hard steering. So, tingin ko dahil doon nasira yung steering pump dahil maluwag yung belt. Yun yung sinasabi ko dun sa mga previous ko na in-upload. Possible na masira ang inyong uh, steering pump pag maluluwag yung belt. Kasi do nag, uh, nag, ano nag uh, siya, nag, hindi siya makabumba ng maayos. Dahil uh, maluwag, nagbabibrate siya. So yung tension biglang uh, luwag, nahigpit. So possible yun ang uh, dahilan kasi nga nawala yung isang tornilyo ko dito di ba natandaan nyo ba yan mga repa tasang kamay alright so sa ano naman sa steering uh, fluid walang problema eh walang problema sa steering fluid kasi yearly po ako magpalit nito steering fluid kasi magkano lang naman ang uh, dextron 3 dextron 3 di ba magkano lang naman. So, sa isang taon, worth it na yun. Kaya nagtaka ako kung bakit nasira. Ang suspected ko dahil doon sa maluwag na belt. Kasi pumapalong ganyan yan pag umaandar siya. So, syempre yung tension niya dito, maluwag, mahigpit, maluwag, mahigpit. Yun ang magiging tension niya sa steering pump. Yan po. So, ngayon babaklasin natin ito. Uh, papakita ko sa inyo kung paano mag repair tapos papalitan ko na rin ng belt do sa hard steering na tinalakay natin so sinabi ko na may sira na yung belt papalitin na kung natatandaan nyo yun so ayan yung belt ko ito bando ayan. so nasa sa inyo kung anong gusto nyong belt nagagamitin. Pwede gauge Nasa sa inyo po. Ako, mas prepare ko itong uh, bando. Alright. Para sa mga hindi pa nakasubscribe, click nyo lang. Pati yung notification, like nyo na rin, comment below, and share nyo na rin. So, ito ay para sa mga car owner na mahilig mag-DIY. Ano, mga repa. So, unang yung gagawin, switch off mo yung ano yung ignition natin tapos make sure na naka handbrake tayo. Ano pa? Then tatanggalin natin ang negative terminal para mas safe tayo magtrabaho. Ang katulong din naman sila at nakakatulong din po ako ano. So ngayon natanggal na natin terminal. Tapos noon tatanggalin natin ito flexible hose na para sa air filter. Tapos, saka natin ito, i-drain. Para maluwag tayo, lahat ng accessories, tanggalin nyo kung kayo nahihirapan. Gaya nga nasabi ko, discarding ongoy lang po. Ano po, huwag nyong iaasa, iaasa sa lahat ng napapanood nyo. So mga repa, tinanggal ko to, tinanggal ko ibang accessories, pati yung bracket. Ito na yung bracket niya sa adjuster. So, haluwag na siya. Ayun. na ulit. Gaya ng sinasabi ko. So, pagkatapos nito, hindi natin pwedeng tanggalin muna ito kasi mag magtutulo tayo. Kasi nandito yung supply galing sa reserve tank. Okay, ang gagawin natin is tatanggalin natin yung laman nito. konti na lang siya is nasa minimum. Ayan. Ayan natin. Ayan o. Oh. Diba? So, ang nangyari kasi dito mga repa, ah uh, bigla siyang tumagas. So, yun. So, nung tumagas, ginamit ko pa ito ng isang linggo So habang tumatagal, umiingay siya. So kasi hinintay ko pa yung ano yung uh, uh, repair kit nito galing ng Pasay kay Jet ko. So hinintay ko pa yon. So halos sa uh, tatlong araw din. So naging busy ako kaya hindi kaya umabot ng isang linggo yung bago ko to magagawa. Umabot siya ng isang linggo. Ibinyahi ko pa ito Hanggang ngayon nga, nag-decide na ako na palitan. Kasi ngayon lang ako may libreng oras. Kasi mga pa talagang busy ako. ayon So, ito lang yung gagamitin ko pang higup nito. Kung naalala nyo yung ginamit ko dun sa, ano, yung uh, eringilya. Yun ang ginamit ko dito. Kung na tatandaan nyo yung aking tuto tutorial kung paano mag-flash ng power steering. So, ngayon, ito lang naman ang gagamitin ko. So, yan. So, mga repa, maraming paraan kung paano magpalit ng steering fluid. Sa totoo lang. So, ang nangyayari kasi sa mga car owner, wala silang experience sa mga ganitong sistema. Sa totoo lang, mayroon akong compressor doon. Pwede kong ipahigop ito. Ito ay kung ano lang yung available para makita nyo sa mga kasi tulad niyan, wala yung ibang car owner, wala mga compressor, di ba? Dito pumapasok yung discarding ongoy. Ano po, mga repa? So, gamit ito, i-drain ko siya. Pakita ko sa inyo, mga repa. Ayan, o. Oh. ba? Diba? Yung iba talagang car owner, as in talagang nagme-message sa akin. Anong, so, sa ganitong paraan, ito yung mga old school madami talagang klase madaming paraan kung paano mag flush ng steering fluid so nasa sa inyo po kung anong gusto nyong gawin ito yung reference lang nasa sa inyo po Ayan, gumamit lang ako ng ganito ba? Diba? so pwede din may eringilya maraming paraan talaga So, bahala na po kayo. Gawin niyo po yung gusto niyo gawin. Ito yung reference lang so dun sa mga magko-comment na bakit ang uh, ganito ang ginawa ko sa totoo lang, repa, may mga may compressor na ako nasa taas, halos kompleto na ako ng gamit so, ito ay pinapakita ko dun sa mga car owner na walang gamit yan diba so dito makakapagpalit tayo ng steering fluid yan tapos mamaya lilinisan na rin natin yung tank kasi yun nga sigurado basag na ang bearing nito kasi pinatagal ko pa eh wala akong choice kasi kailangan yung sasakyan and ang ayan na sya na lang so wala nang problema yan ayan di ah. diba mapula pa so ganun lang yun diba ganun kasimple mga repa so pagkatapos nito Huhugutin lang natin yung hose, tatanggalin natin to, tapos yung belt, tatanggalin natin. So, ang pagtanggal ng belt, maraming, ay, may paraan din yan, mga repa. Siyempre, luluwagan nyo yung tension dito sa so, may steering pump para mahugot nyo ito. Ano po? So, una kong tinanggal itong hose. Tapos itong uh, banjo bolt dito. So, may o-ring yan mga repa. So, ingatan nyo yung o-ring. Baka magamit nyo pa. So, ngayon, tanggal na yung connection natin sa steering pump. So, nagtatagas na tayo doon. ay kita nyo ba yon So, walang problema yan. Oo nga pala mga repa, yung ibang mga car owner, nagtatanong sila sa ba ang leak, saan ba ang leak. Ang, ang pinaka the best pong gawin nyo, linisan nyo po yung sasakyan nyo o yung pinakang engine bay para malaman nyo kung saan may tagas ng langis. Ako kasi, mekaniko ako, syempre. Ang laki ng difference natin sa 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 ano sa experience. Kayo car owner lang, ako mekaniko. Oh. So alam ko na agad kung saan yan may tagas. Dun sa mga car owner, nakikita ko pinopost pa nila sa mga kagrupo nila, saan po yung tagas nito? Hindi ko makita. Naglilik po. Ang pinakadabis po niya na is hugasan nyo, tapos paandarin nyo yung makina, obserbahan nyo. Yun po kahit hindi na kayo magtanong sa uh, mga kagrupo nyo makikita nyo po kung saan may tagas yon ano po, yun lang po yun alright so, luluwagan natin ngayon ito so mga repa, pag naluwagan nyo na ito itong isang to, uh, tornilyo dito maluwag na to Ayan, nagagalaw na siya ano po so ito yung isa ding Ah uh, lock nya para sa may slide kasi ito dito pwede mong i-adjust na ganyan pwede mong ganyan di ba ngayon pag maluwag na ito i-atras nyo lang para matanggal nyo yung belt ayan di ba itong pagtatanggal ng belt ay pwede nyo i-apply kung magta magpapalit lang kayo ng alter uh, itong sa power steering belt o uh, sa aircon belt sa aircon. Ang pag uh, ang pagtanggal po nito, pakita ko sa inyo, is ganito. makaganyan po 'yan. Isusuot niyo yung isa. Ayun. Tapos 'yan, 'yan. Iikot niyo po. Ano po? Ayun. So ayan 'Di ba? Simple lang. 'Di ba? Tanggal agad natin. Mga walang kahirap-hirap. So, kung magpapalit po kayo ng belt, ito po yon gaya ng sinabi ko kung paano nyo binaklas is ganun din ang pagbabalik yan Nangal ko na yung sa power steering natin yung, yung nakang belt yan dalawang piraso po ito magka partner po talaga sila so ayan sya so libre na ngayon yung power steering natin so huguting ko dito yung pinakang ang uh, tornilyo sa bracket uh, ano lang yan uh, lock nut so huhugutin nyo na lang ayan diba ayan oh, tumulo yan napaka simple mga repa itong steering pump natin is uh, isa itong klase ng hydraulic pump yep dun sa mga in-upload ko nung uh, sa luma kong youtube account yung uh, nila may mga diniscuss ako dun na uh, hydraulic system wala pong pinagkaiba ito dun yan so ito na siya oh, naka separate so yung ibang mga car owner naman natatakot sila baka daw kumatok ang makina ang power steering pump po natin ang power steering pump pumpo natin wala pong kinalaman niya sa makina. Hindi po kakatok ang makina nyo pag nagtagas ng langis. So, 'yun po. Nakaseparate po siya. Ayan po. Nakaseparate siya. 'Yun. Doon sa mga truck ng iba uh, truck ng Isuzu, kagaya ng, uh, na alala nyo yung in-upload ko na 4HK1 ng Isuzu. 'Yun. So kan iba-ibang design. Pero dito po sa ating Isuzu Crosswind Sporty Buhaylanda. yun po ay naka sa makina. Hindi po kakatok ang makina nyo dahil tumutulo ang steering pump. Ano pa? So, wag po kayong matatakot do sa mga car owner. Ito nga, binahe ko pa ng isang linggo eh, na nagtatagas eh. Ang ginagawa ko is top up lang ako ng top up dito. Habang naghihintay ako ng piyesa na galing kay Jetco diba Pagdating after 4 uh, days dumating, hindi ko pa nagawa. Kasi may biyahe ako. May inaasikaso ako. So after 3 days ulit, saka ko lang saka lang ako nagka-chance na buksan. 'Yan. Ano po? Alright. Ganun lang kasi simple mga repa. So ito na yung steering pump natin mga repa. So bago natin matanggal itong uh, bracket niya, Aalisin natin itong lakmat ng pulley. So, i-double check nyo yung pulley. Baka gastado na. Kasi, habang tumatagal, ha, lumalalim yan. din yung belt natin. So, i-double check nyo kung okay pa siya So far, okay pa ito. So, bago natin ito baklasin o alisin, ito, papakita ko sa inyo yung uh, in-order ko kay Jet ko jet ko pa sa ayan to siya so ito yung part number ng ating steering pump kit ayan o repair kit ayan so kunin nyo na baka kailanganin niyo ano mga repa alright so ang halaga nito magkano ang ang halaga nito ay umaabot ng 2000 nakuha ko So, ewan ko lang kung kay Jason kung magkano ito. Ang bearing niya hindi kasama, mga Rita. So, sabi niya sa akin is 2,000 daw ito. 2,000. So, hindi pa daw kasama ang bearing. So, ang ginawa niya, nilibinig binigyan niya ako ng isang bearing. Walang bayad. So, NSK. Magandang klase din tong NSK. Japan to eh. 'di diba? So, ang binayaran ko dito sa dalawa na dalwa na ito is 2000 lang. Pero sa iba, walang wala po itong kasamang bearing ha. Separate po. Ipakita ko yung number nito mamaya sa inyo. Ayan po. Oh. Kunin niyo na. Ayan. Screenshot nyo para mas maganda. So, ipakita ko sa inyo para So, ito yung part number. Kunin nyo na. Nakikita nyo ba yan? Ayan, kunin nyo na mga repa. Ang kasama lang dito is talagang oil seal at saka yung mga o-ring. Yan lang po. Hindi kasama ang bearing. Bibilihin nyo po separate ang bearing. So, ayan. Ayan, daan na natin. So, so, gamit kayo ng 17. 17 sakit Ayan. Kung may impact range kayo, mas maganda. Para umiikot kasi yan, mga repa. Oo nga pala, pakita ko to sa inyo. Kung iikot nyo to, gumagaralgal siya. Ayan o. No? Hmm. Nakikinig nyo ba yon Sa video, hindi nyo makikinig. Pero gumagaralgal siya, mga repa. So, ibig sabihin, may tama na yung bearing niya. Ayan. So, umpisa na natin. So, nakita nyo naman mga repa, di ba? Ayan, durog na ako, di ba? ah <laughs> uh, gaya nga lang nasabi ko, pinatagal ko pa ito kasi nga habang hinihintay ko yung uh, yung uh, parts nito na galing kay jet ko, eh, ginagamit ko. Eh, no, kita nyo naman. <laughs> di ba? galing. Ano nangyari doon, no? di ba? Hmm. Ayan. So ngayon, alam niyo na kung paano magbaklas, ano? <laughs> so, eh yung mga oring-oring, oh. Wow. <laughs> di ba? talagang ano siya. Talagang malakas. Kasi ginamit ko pa nga ito ng isang linggo. Eh, pagdating naman itong parts na ito, hindi ko din naman agad nagawa. Kasi busy ako. Mm -hmm. So, top up lang ako ng top up. Nakaubos ako sa isang linggo ng isang one letter na ETF. Hmm. Ayan. So, ngayon, tatanggalin naman natin itong anong to. Itong bracket. Para mabuksan natin. Lahat kasi papalitan natin. Ano po? Alright. Sige. Nabilisan ko na rin ito mga repa. Yeah. So madumi siya. So lahat ng ito ay lilinisan nyo. Ano pa? Nakita nyo naman yan o. No? <laughs> Nangalas alas na. <laughs> Kulang na pati ng bearing. Hahaha. <laughs> Dapat yan na yano eh. Sakto lang. May gap lang siya na konti. Ayan. <laughs> Nadurog. Yeah. Matende, matende, matende. Kaya kayo, pag uh, nasira na, may tagas na ito, huwag yun ang patatagalin. Sa akin naman kasi, walang problema eh. Kaya kong gawa ng paraan. Kasi, mekaniko tayo. Ay, paano naman po dun sa mga car owner? Ano po? na hindi nyo kayang gawin. So ito ay pinakita ko lang para may idea kayo. Ano mga repa? Kaya pag nag, nakakita kayo ng may tagas, pag nyo na pong patagalin. Kasi po, high speed po ito. High speed po ang ating steering pump. Ayan. Ayan ang Kita nyo naman, o. No? Oh. <laughs> ito sa ito yung bearing nya. Diba? Ah. <laughs> oh. Ah. Diba? Ah. So ngayon, babaklasin natin ito. Oops, nagtagas. Gamit ka na no nung mahaba. Para dito. ano diba? Isa pa, bago kayo magbaklas, che check nyo muna, tandaan nyo mga repa. Paluin nyo. Ito yung pinakang magiging marking natin. Uh, ito yung ginagawa. Ito naman kahit ako hindi ko lagyan ng marka. Mamarkahan ko lang para makita nyo. Ano po mga repa. Kasi gaya ng nasabi ko, doon sa mga mahilig mag DIY, wala pang experience sa ganito. yan So, ito na po yung marka natin. O, para hindi kayo malito, o, first time yung magbaklas ng ganito, mamarkahan nyo. ayan mga rey pa maluwag na ayan bumuka na sya ano? pinalo ko lang po yan dito sa gilid yung basta gilid gilid huwag nyong papaluin ng malakas yung tamang uh, pagbukas lang um, para umangat ayan. kailangan tanggalin natin ito gamit kayo yung circuit So, bakit ba nagkakatagas? Ganito ang itsura niyan, mga repa. Hmm. Diba? Ay, pakita ko sa inyo ng malapitan. Nakita nyo na ba? Eh, pinapaatong ko lang kasi yung aking cellphone eh. Ayan. Hmm. Iingatan nyo yung mga pin, ha? hindi pwede magkabaligtad hindi pwede magka ano, ma uh, hindi nyo maikabit hindi po pwede so ito mga repa iingatan nyo ito ito yung pinakang impeller natin yan no? gumagalaw yan ah, ito pakita ko sa inyo ito repa gumagalaw habang umiikot so ito yung nagkikreate ng bumba yan ito ang pinakang impeller natin sa kalimitang mga diba ayan habang dito kumukuha siya humihigop siya dito ng ng uh, fluid ah, dito siya humihigop ng fluid pag ganyan siya paikot tapos dito naman ang buga dito ay dito buga kaya mak makikita nyo may space dito meron ditong space so isa dito ang pabuga isa dito ang pahigop. Kaya nagkikreate siya ng bumba. So, ito gumagalaw yan, mga repa. Ayan, oh, makikita nyo. Ayan, gumagalaw yan habang umiikot. Maluwag po yan. Ayan, ayan, oh. Diba? Ayan, gumagalaw yan. So, ayan. Ngayon, kung magbabaklas kayo nito, iingatan nyo, syempre. Pag nagkulang yan, nakaw, yari na. Hard steering na agad. So, ang gawin nyo, itataktak yung ganyan ayan di ba buo yun yun. ayan papakita ko sa inyo ayan ah di ba yan yung pinakang impeller ng ating bomba ayan di ba mga repa <laughs> itong ganitong sistema ay walang pinagkaiba sa hydraulic system yung mga traction pump mga hydraulic pump mga variable pump hindi sila nagkakalayo kaya pag kayo sanay ng mga mechanical idea lang kayo yung yun ng buksan kahit ano sa totoo lang mga repa wala siya ng pinagkaiba so iingatan nyo yan o yan o okay, kita mo yan maglalaglaga na nagi slide lang po yan maluwag yan yan so balik tayo dito So mga repa, wala akong puller. So it pero yung mga puller hindi pa ako nakakabili. Kasi kaya naman diskartehan eh. So wag lang yung sa mga gipitan kagaya ng mga yung du dukutan. Ito nasa labas to, kaya walang problema. So ang mangyayari dito mga repa, papaluin ko dito ng konti. wag nyong lalakasan pag kayo gagawa ng ganito. Ano po? huwag nyong lalakasan. Laging mild. Pag nasira or uh, nabingkong, ay eh, patay tayo dyan. <laughs> yun lang yun. Kung gamit kaya ng ano, handle. Hindi kaya. Sa kanya babayuhin. Dapat pantay, mga repa. Ayan. Dadan! Dadan, dan, da dan, da dan, da dan, da -dan, da -dan, da dan. Oh. Diba? Oh. Ah. Diba? Ito yung oil seal natin, mga repa. Ito. Ito siya. Oh. Ito yun. Yung kulay brown. Ito po yun. So bago ang lahat, mag-subscribe muna kayo, click nyo yung like at saka click nyo yung notification para sa upcoming video para ma-notify kayo na may bago akong in-upload. Ano po mga repa, click nyo po yung like and uh, share natin ito, spread nyo sa mga car owner na mahilig mag-DIY, yun po. Ito pa yung isang oreng, mga repa. So, ang nangyari dito, repa, binaluktot ko yung isa kong maliit na screwdriver para tumusok dun sa tapos pinalo ko. Ayan. So, ito na siya. Kasi ito dito, naka curve Kung makikita nyo. Ayan. So, ganito ang ginawa ko. Binend ko lang para doon tamaan sa doon tamaan sa gilid oh, dito siya tatama kasi dito, doon, dito sa may gilid may metal yan pag tinamaan yung pinakamplate nya sasama na Ayun. ganun lang kasimple mga repa pag walang mga tools kaya nga nasabi ko kahit walang tools discarding unggoy lang yun po So, hindi ko naman ina-advise na mag uh, gumamit kayo ng mga walang tools. Kasi, pa, siyempre, paano ka gagamit ng walang tools? Kaya nga, wala eh, di ba? <laughs> Alright. So, yon So, ang gagawin natin ngayon, lilinisan lang natin to. So, ayan. Papalitan natin yung o-ring. Tapos to. May o-ring pa ito dun sa lobe. Eh mga repa. Ito yung high pressure natin. Kaya yan ay may design na ganyan para sa banjo bolt. May maliit na butas yan dito. So yun yung pumipigil dun sa pressure para mag high pressure. Kung baga, malaki yung dadaanan, biglang liit. So ano mangyayari mga repa? Magiging malakas yung pressure nya. So kaya dun nag- uh, nangyayari yung high pressure doon sa ibang mga hydraulic pump, may adjustan dito sa gilid. Pwede mong i-adjust, pwede mong uh, kung anong demand na pressure, pwede mong i-adjust. 'Yon ang ibig kong sabihin. So wala po itong pinagkaiba sa hydraulic uh, pump, kahit anong hydraulic pump, halos uh, pare-parehas 'yung mga variable pump. Oh, wala silang pinagkaiba. Same lang din ang function, bomba. Alright. so binuksan ko na to so ito yung nagkocontrol ng ating high pressure uh, pump o yung fluid na lumalabas na high pressure so ayan ito yung pinakang needle nya Ayan. Ito yon. Nagko-close open siya. Ito nga, isa lang to At eh. bali dalawa. Isang in, isang out. Doon sa uh, uh, yung spoil valve na uh, ginagawa namin, ang haba niyan. Ang dami niyan, mga butas-butas. Ah. Ito, eh, napakaliit lang nito mga repa. Oh, hindi naman ako sa nagyayabang is totoo po yung sinasabi ko yung mga ginagawa ko na mga hydraulic uh, pump mga control valve Maliliit pa po ito. Wow. Diba? So, ayan, wala lang natira tayo dito. Yan ay baklas-baklas na, no? Hindi ko na alam kung anong position yan. <laughs> Sa so, me mekanik mekaniko, mekaniko po, simple lang yan. Uh, so, sundan nyo lang. Lilinisan na rin natin. Lahat. Yan. Uy, nalaglag na. Uy, pagbaga, baklasin na natin. pa ba ang lilinisan natin so ito yan tapos ito i-line up natin tapos ito konti konti lang para hindi tayo magkamali ng paso alright pagbabalik po nito pag kayo nagkamali alam niyo na ang mangyayari either magkalik or matigas or bumubula ang fluid nyo alright <laughs> ano nga ba na naitanong nyo ano bang uh, gamit ko dito diesel lang po to diesel uh, para masaya tayo uh, mamaya na hindi kasi ite kainan lang ng pusa <laughs> yung, <laughs> yung tinapon ko nga yung tirang pagkain ng pusa para malagyan ko wala akong makakita eh para malinaw pag kasi ginamit ko hindi nyo masyado makikita yung e maliwanag makikita nyo Yan po ang reason ano po <laughs> linis linis lang o oh, yan diba Kasi minsan may mga metal dito sa spring, nakasingit. So, tatanggalin nyo yun. Kaya nga, huhugasan. Ang ibig ko sabihin. Yung impeller nya, ayan, o. No? 'yung pinaka ng power pump natin o power steering pump So, ayan mga repa. Nalinis na natin, nahangin na natin. So, ito na. Ito na. Okay, kumpleto po tayo. So ngayon, gagamit ako ng Vaseline, pampadulas. <laughs> ano lang naman 'to? Uh, ginagamit talaga ito sa mga overhauling Vaseline. Tapos sa kahit sa transmission ito din ang ginagamit namin mm -hmm. yan alright so umpisa na natin dito ko ilagay para isang kuha lang ginagamit kasi ito ng anak ko eh yung vaseline okay So, unahin natin o -ring lalagyan nyo ng basilin para lalong dumikit ah, nakikita nyo pa ba to ayan natin dito para kitang kita so dito ito nakalagay itong malaki dito ayan make sure lang na hindi kayo sasablay mga repa ha pag sasalpak nito kasi isang gawaan lang tayo. Magsigurado lagi kayo. Tapos, isang o-ring. Yung spring. Kung gusto nyo lagyan ng ano, nasa sa inyo. Punas-punas lang. Ano? Para masaya. Ayan. Kahit anong position po ito. Walang problema. Ayan grasa ah, tag to, yan parang hindi lang mag ano tumama agad mamaya pag ikot yan diba nasa sa inyo kung gusto nyo lagyan eh, nasa sa inyo po kung ayaw nyo lagyan is nasa sa inyo pa rin po ano po yan

So 'yan mga repa. Ah uh, nabuo na natin. Ito ay hindi pa mahigpit. Hihigpitan ko na lang para umikli yung ating video. Ano, mga repa, masyadong mahaba. So at least naipakita ko sa inyo kung paano buuhin, paano baklasin, paano referin, kung paano maglagay ng mga oil seal, kung paano maglagay ng uh, kung ano-ano pa. Nag-apply tayo ng basilin. So, 'yon. So, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat. Gaya nang nasabi ko, kung paano nyo binaklas, ganun din ang pagbabalik. Yung pagbabalik mo nito, napakasimple na lang kasi nabaklas nyo na nga, 'di ba? Let's say nabaklas nyo na. So, napakadali po na ng pagbabalik. So, maraming maraming salamat. Tayo magsitayo at sabihin natin, "Raccoon, ra-" So yan mga repa, nilinisan ko na rin. Yan, kitang-kita niyo naman ang kintab, di ba? Hmm. Ayun. Walang kadumi-dumi nakikita niyo, parang bagong bagong Hmm. Pati ito. Hmm. hmm. walang kadumi-dumi, pati ang rubber, dry na dry, mmm, tapos ngayon, ikakabit na natin, So, ayan, kakabit na natin yung power steering natin o yung power pump o yung tinatawag natin power steering pump. Alright. So, ito siya. Hmm. Diba? So, yung kakabit na natin, mga repa. So, pinalitan ko na rin ng uh, bagong belt. Ayan, bando. Kakabit ko na. All right.